Hindi ko alam kung anong kakalabas na nito. Higing ano ba ako dito? Deer o Encanto. Charot. Dasal lang. Sana pantay siya. Hindi ka sure sa ginagawa mo. Dasal ka na lang, eh. Salan mo yan. Hi there, peeps! Welcome back sa aking channel. So, dito kayo ngayon kasi may gagawin tayong makeup. Naisip ko kasi na puro glam na lang tayong mag-makeup. Sawa rin ako minsan. So, gusto ko mag-creative makeup. Gusto ko itry itong trend na to. Kasi trending siya ngayon yung Bambi makeup or Deer makeup. Yun yung gagawin natin ngayon, guys. Umpisahan natin sa pag-alcohol. Mag-alcohol ka muna bago mo hawakan yung mukha mo. Kasi hindi mo alam kung ano yung hinawakan mo. Corona times. Maglagay na tayo ng moisturizer, sunblock, o kung ano man nilalagay nyo unang-una sa face. Yung mga cream na nilalagay nyo dyan. So maglagay ka na. Ito yung ginagamit ko. Direct Skin Serenity Sunblock. Pagtapos mo maglagay ng kung anek sa mukha mo, maglagay ka na ng primer. So, ang primer na gagamitin natin is yung Baby Skin Pore Eraser ng Maybelline. Then, syempre magpa-prime ka kahit na ayaw mo namang pumangit yung coverage ng makeup mo, di ba? Or yung base mo, ayaw mo namang pumangit. So, kaya kailangan mo mag-prime. Alam kong pimples, guys. Nakikita nyo ba? Diba? Sis! Tapos niyan, gagamit na tayo ng ating foundation. Pero hintayin muna natin siya mag-set kasi medyo basa-basa pa yung ating face. Gamitin na natin tong Maybelline Superstay. Maybelline Fit Me Foundation in the shade 228 Soft Tan. Shake nyo muna. Alam nyo kasi lately, bet ko talagang mag-creative ng makeup. Kasi wala lang. Gusto ko lang mag-agsaya ng makeup. Nahaluan natin siya nitong Superstay Foundation in the shade 120 Classic Ivory. Kung naghahanap ka ng super coverage foundation, sis, go with the Superstay na mukhang high-end pero drugstore lang talaga siya. Hindi mo na siya dyan. Kasi kailangan ko ng extra coverage sa face ko since ang dami kong issue sa mukha, ayan, sa katawan, ayan, sa leg. Gagawin kasi ako series, guys. Spoil. Pero hindi ko sabihin kung anong series. Kaya magugulat na lang. Sana maging patok. Kumuha na tayo ng ating concealer. The one and only Infallible Full Wear Concealer ng L'Oreal. Kukuha tayo ng medyo light na foundation dyan. Isang light na foundation, guys. Pero ito kasi kay mama to. Ito yung super light siya kasi matte foundation kasi nga nag-oxidize yung face niya. Ito yung gagawin natin, guys. Ito, yan credit sa artist, makeup artist. Yan yung gagawin natin. So, nakita ko kasi na medyo may highlight yung gandi touch nila para mag-precise yung contour nila since ang dear kasi diba? Gano'n. Kaya lagay tayo ng very light. Skin din lang. Alam nyo kasi ayoko talaga nag-vlog ng creative kasi nga baka hindi ako magsalita. Hindi ko alam pa na-explain. Tapos kukuha tayo ng powder na maputi. Gusto ko lang akong powder na maputi, guys. So kukuha na lang tayo sa palette ko.
Ito yung pinakamaputi na meron ako. Parang isi-set natin siya using this one. Talaga ito natatry kaya hindi ko alam kung anong kakalabas nito. Magiging ano ba ako dito? Deer o inkan. Inkan. Tapos kuha tayo ng pang-contour na medyo brown. Mas darker sa shade. Patay ng brush. Ganyan lang. Tapos, paano kung normal na contour, which is dito, i-high up mo siya na medyo konti. Saka mas dark dapat. Kaya matakot guys. Hindi ko talaga alam kung gagawin. Tama ba ito yung gagawin? Wala na. Pero dapat blended to guys ha. Kung gagawa kayo ng ganito, dapat blended siya. Meron siya sa silay natin. Don't be shy, put some more. Pag nag-creative makeup ka, tapos di ka sure sa ginagawa mo, isal ka na lang. Salan mo yan. Minsan kasi talagang fail. Tapos try lang ng try, gano'n. Kaya nyo rin yan, guys. Ayan. Tingnan natin yung brush. Yung pangkilay natin. This is the gel liner. Gusto natin manipis lang. Ayaw natin makapal. Manipis lang. Dapat sa sarili ko sinasabi kasi makapal talaga ako mag-kinig. Tapos tsaka natin i-blend yung harap para hindi siya mukhang dough. Tapos i-concealer na natin siya. Dami ka chat sis. Gagawin ko na yung kabila guys. Next na gagawin natin is yung eyes natin. So yung eyes na gagawin natin is so simple lang dapat. Kasi gusto natin na mag-focus siya sa face na natin. Kunin ko tong Impress You palette ko ng Beauty Cream. Tapos yung kuha pa tayo ng mas darker na shade dyan. Ito. Lalagay natin siya dito sa may bandang ilalim. Parang yan. So, tapos kukuha lang tayo ng konting concealer guys, which is ito na lang. Tapos ilalagay natin siya dito guys. Lalagay natin siya doon. Ayan guys. Tapos, kukuha lang tayo nung kaninang darkest shade na kinuha natin. Tapos, i-blend lang natin siya sa middle. Yan guys, diba sobrang simple lang ng eye makeup natin. Tapos sa ilalim ng mata, kuha tayo ng maliit na brush para Tapos yung darkest shade na nilagay natin dito kanina, yun muna ilalagay natin. Which is ito, diba? Yan ilalagay natin sa under eye. Blend muna natin. Tapos, kuha tayo ng blending brush. So guys, kukuhanin ko yung
Paghahaluin ko sila. Kukuha na tayo ng pang-eyeliner natin, guys. Tapos gagawin na natin yung cat eye natin. Gamitin natin tong Stila Stay All Day Waterproof Liquid Eyeliner. Yan na yung kaya ng powers ko, guys. Gamitin natin itong MAC eyeshadow in the shade Carbon. Kuha tayo ng black eyeliner para ma-precise natin yung white na natitira dyan. Yung mascara na gagamitin natin is yung Colossal Maybelline lang. Yun na to. Gawin ko lang yung kabilang mata ko at ako'y magbabalik. Hi guys! Ako yung nagbabalik kasi nagawa ko na yung aking kabilang mata. Ano siya? Gamitin natin to EB Advanced Perfect Eyebrow na color brown, na dark brown. Gamitin natin pan lines sa nose. Kuha tayo ng brush, parang flat brush ito. Blend natin siya. Tapos kunin natin yung ito. Yan. Tapos kuha tayo ng powder na white kanina. Tapos parang i-bake natin siya sa gilid. Kukuha na tayo ng, habang ginagawa natin yan, kukuha tayo ng bronzer na konti. Kuha na tayo ng white na foundation, which is ito. Tapos, gagawin na natin yung parang product sa mukha. Maglalagay na tayo ng block sa atin. Ito yung magamitin natin yung MAC Carbon na shadow na carbon. Magawa lang tayo ng parang pa-M sa mukha natin na may pagkabiga siya. Nashipan nyo na, diba? Mukha na tayo tanga. Tapos pupunta tayo ng black pa. Pilinan natin. Ba, nagantay mo na yan. Maglalagay tayo dito. Yan. Save na tayong lipstick na black, kaya powder na. Yan. Oh, diba? Kukuha tayo ng lipstick na brown, tapos ang lalagyan natin is yung outlinean lang natin. Gamit ko tong Bobby Cosmetics Toasted Hat. Ang ganda ng shade. Mura lang siya. Tapos ang ganda. Parang blend natin siyang pataas. So, ayan natin lagyan lang. Yes! Tapos, pa-finalize ko lang itong look, tapos ako'y magbabawi. Hi guys! So, ito na ang ating final look. Ipit lang ako ng Chunli M&M. Ito na ang ating final look. So, ayun na nga guys. So, sana nagustuhan niyo itong video. Super dali lang pala niya. Akala ko kasi mahirap siya kasi
wala akong masyadong gamit. So, parang feeling ko kasi hindi ko talaga kaya magganto-ganto. So, madali lang pala siya. Kung gusto nyo mag-creative makeup, pwede naman kayo mag-creative makeup, guys. Pero, give credits sa mga panggagayahin nyo kung mga saan kayo na-inspire para mas makita din nila, na-inspire kayo sa gawa nila. Kuwari, wala kayo masyadong gamit, it doesn't mean na yun na yung makakapigil sa inyo. So, syempre, nasa sa inyo yan, kanya-kanyang diskarte kung anong gagawin mo. Kaya nyo naman, tsaka kung gusto nyo naman, magagawa nyo naman talaga. Kung pro ka naman at may mga alam ka na sa pag-makeup, pwede mo naman silang turuan. Turuan mo sila by saying it na nicer way na, uy, ayusin mo yung ganito mo, kulang ka sa ganito mo, hindi yung i-degrade nyo sila. So, nabuboost yung confidence nila na mag-makeup palalo. Katulad ko, beginner lang din ako, guys, pero meron na rin ako mga natutunan sa 2 years kong nag-makeup artist. So, girl, kaya mo yan. Laban daw, sabi ni mama. Laban! So, ayun. Sana nagustuhan niyo tong makeup na to. So, super dali lang siya. Kaya niyo siyang gawin. Kahit beginner ka, kaya mo siyang gawin. So, believe in yourself daw. Sabi nga ng aking ina. I will see you on my next video, guys. Like this video, give it a thumbs up, and let me know your thoughts about this look. Kung ano bang gusto nyo, may gusto ba kayong pagawa sa akin, sure, why not? Ako na. Share nyo to sa mga friends nyo, o gusto mo gawin mo na rin to, diba? Yun. So, I will see you on my next video, guys. Bye-bye! Mwah!